Sa Shopee kasi mga megs, madaming products na available dun at saka marami talagang mura. Okay? So, ang ginagawa ko lang naman ay naghahanap muna ako ng products, tapos kinukuha ko yung picture, sinisave, at saka nilalagay sa aking online shop or sa aking Facebook. Kapag ka may bumili, saka ko i-order sa Shopee para hindi ako lugi. Okay, pag-usapan natin ang Shopee. Paano ba ako namimili ng product sa Shopee at binibenta ito sa Facebook account ko mismo? O dito sa aking mga kaibigan at sa mga kapitbahay na rin at dito din sa aking tindahan. Okay, tapusin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa iyo ang lahat-lahat ng steps kung paano maghanap ng product sa Shopee. Okay, so simulan na natin. Hello guys, nandito tayo ngayon sa ating Google Play. So, dito sa ating Google Play, hahanapin natin si Shopee. So, yan. Ang logo ni Shopee ay combination ng orange at saka white. Tapos, may letter S sa basket. So, kung nakikita niyo dyan, ito yung Shopee Philippines, Shopee PH, free shipping and COD. So, i-click lang natin yan. Tapos, kung mahanap niyo yung install, i-install niyo lang yung Shopee. Pero dito kasi, hindi na natin kailangan mag-install dahil installed na siya dito sa ating mobile. Ang kailangan na lang ay i-open. So, according dito, si Shopee ang number 1 shopping. Under sa shopping na category, siya ang number 1 at ito ay top at saka free. So, before we will proceed to the app, titingnan muna natin yung reviews ni Shopee. So, si Shopee ay meron siyang 4.3 na ratings at reviews. Tapos, out of 172,711, pinakamarami yung nagbigay ng 5 stars. So, ibig sabihin, si Shopee ay isang legit app at saka maaasahan at satisfied yung mga consumer nito. Ayan. So, nauna dito si Bambam Santos. Ang sabi niya, I just wish that the next time you update this, we, the buyers, will be able to identify if the seller has seen our messages. So, binigyan lang niya ng 4 star. Tapos, si Shopee naman ay nag-reply, thank you for bringing this concern to our attention. So, ayun. So, mabait si Shopee. Nagre-reply siya. Then, dito naman si Mary Love Makan. Ang sabi niya, I'm so disappointed about Shopee. Why do you have to make it better? Like the other online apps do. I can't buy, place my order. So, blah, blah, blah. Ang dami niyang sapsap dyan. At saka, marami pang iba. So, ako naman, mahilig kasi akong magbenta ng kung ano-ano sa online, sa Facebook ko, at kung ano-anong bagay. Minsan, sa Shopee ko kinukuha ang aking products. Yan. Kasi, cash on delivery. So, yan. Madaming reviews at ayun. Pero para sa akin, satisfied ako kay Shopee, kaya nire-recommend ko sa inyo to guys. So, balik lang tayo dito. Tapos, i-open lang natin ang app. Ito na ang ating application na hindi naglo-load dahil medyo mabagal ang ating internet. Okay, so ito yung application ni Shopee. Yan. Dito kay Shopee, pwede kang bumili ng load, mga e-vouchers, at kung ano-ano pa. So, marami, pwede kang magpa-load dito kay Shopee actually. So, kung nyari, gusto mong magpa-e-load, gusto mong magbenta ng load, gusto mong magbenta ng mga vouchers, punta ka lang kay Shopee at doon ka bibili. Tapos, bigay mo sa customer mo. So, isa yan sa mga ginagawa ko. So, by the way, dito sa search ng Shopee, dyan ako naghahanap ng products. Kunwari, ang hinahanap kong product ay sling bag. Sling bag for girls or sling bag. Ayan. So, ang number 1 dito, si seng.bag.ph. So, nagbebenta siya ng mga sling bag. So, ito si sengbag.ph. I-click ko yan siya. Tapos, titingnan ko yan siya kung saan yung location niya. So, based sa aking experience, kapag ang location ni Shopee ay nasa Binondo, ibig sabihin nun, mura ang kanilang binibenta. Pero hindi ko sinasabi na yung ibang lugar ay mahal. Yun nga lang, ang Binondo na location ay siyang nagbibigay ng mga murang products. Bali, mura talaga yung mga products na galing sa Binondo.
Tapos yan, before tayo mag-proceed, titingnan muna natin kung kailan active itong si Sengbag. Si Sengbag ay active at 10 minutes ago. Meron siyang 918 followers at nag-follow siya ng 433. Tapos pwede mo yun siyang i-click itong follow. Ayan, naka-follow na tayo sa kanila. Ang sabi dito, ship out time niya ay very fast within 2 days. Then, ang rating niya ay 4.8 out of 5. Then, may nagbigay sa kanya ng 1,695 ratings. Then, i-click mo lang tong arrow na to para dito mo makikita kung kailan siya nag-join. Ayan, 2% lang yung kanyang cancellation rate. So, ibig sabihin, magaling na seller sila. Ayan. So, ito yung kanyang account. So, dito, meron siyang verified account, may verified Facebook at naka-connect siya sa kanyang Facebook din. So, click natin ang kanyang shop link. Ayan, dito pa rin tayo. Tapos, dito naman sa kanyang all products, dyan natin mahahanap yung mga magagandang product items niya. So, popular. Ibig sabihin ng popular, marami yung nabenta niya. 112 sold. Ito naman sa kabila, merong 277 sold. Ano ba? Yan. Ano nangyari? So, naghahanap na tayo ng sling bag, di ba? So, ito naman, itong KHJ Ladies Pure Leather Shiny Vintage. So, dito, sabi niya, nag-50% off siya, 149 lang. So, 300 yung original price at nagkaroon siya ng 1,027 na benta. So, click natin yan. Ayan. So, siya, lowest price guaranteed according kay Shopee. O, diba, maganda yung bag niya. Yan, check lang natin kung gaano talaga kaganda. Bakit dami siya ng sold. Pero, nandito tayo ngayon kay Kihong G. Si Kihong G ay, ang location niya dito ay San Nicolas, Metro Manila. Ayan, sa San Nicolas, Metro Manila. Ito yung sinasabi ko sa inyo. So, wag kayong mag-confuse kung saan yung si Sengbag kanina. Pero, yung gusto kong ituro sa inyo, paano nyo makikita ang location niya? Nasa San Nicolas siya. Yan, so madaming benta sa kanya. So, nasa Metro Manila siya. Yan. So, basahin nyo lang. Yan. So, maraming bag. So, next naman ay, kunyari, ayaw mo ng ganyang bag. So, marami kang, dito, maraming mga choices. Like itong Bohemian na yan, ay napaka-popular na yon. Kaya, click natin yan. Tapos, tingnan nyo naman yung presyo niya. Only 149 pesos. Pero, alam mo ba doon sa Facebook, binibenta ito ng tag 300, tag 400 pa yung iba. Pero dito sa Shopee, napakamura. 149 lang. Ayan. So, si Kihong G pa rin ang seller nito. Ayan. So, nakita nyo na yung 149. So, ibig sabihin yan, go further pa kayo, tandaan nyo lang si Kihong G. Si Kihong G, tandaan nyo kung ano yung spelling ng seller na, tapos balikan nyo siya later. So, yun. Hanap pa tayo ng iba. Kunyari, Bohemian. Ano pangalan nun? Bohemian Retro Bag. Ito. So, yan. Dito, nagbebenta din siya ng 149 din. Tapos, ito, tingnan nyo itong isa. Nakabenta siya ng 5,431. Tapos, 93 lang. O, yan. Check out natin. Diba? 93. So, yung location niya ay nasa Pasay. Tapos, 11 na lang yung stocks niya. Pero, daming nag-order sa kanya, diba? So, mas nakakamura ka. So, pwede mong ibenta ng 245, 49 pala, minus 93. O, diba? Ang laki ng, ang laki ng profit mo dyan. So, meron din dito, 99 yung isa. Ito yung sabi niyang lowest guaranteed. Tapos, alam niyo bang magkapareha lang yung niya, yung looks niyan. Pero dito, parang ang over naman ng 86% off. Tapos, 699 talaga yung benta niya.
So, yan. So, mamili lang tayo kasi pare-pareho lang din naman yan. Ito naman isa, nagkaroon siya ng 7,184 na sold items. Tapos, 90 to 99. So, pwede mo itong i-check out. Yan. Ito naman ay sa Santa Cruz. Yan. Okay, so again, marami ka ng idea kung paano maghanap ng mga murang bag. Ito naman ay 88, so mayroon siyang 7,600. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, si grocery sale number 1. Ang location niya ay Binondo, Manila. So nagbibigay talaga siya ng mas murang presyo. Kasi nga sa Binondo yung location niya. Ayan, hanapin nyo lang yung Binondo. Or kahit na hindi si grocery sale number 1. So, basta Binondo yung location niya, for sure, mura yung nandun. Ayan. So, dyan na ako naghahanap ng mga product. Tapos, kukunin ko yung picture nila. So, kunwari yung picture nila, isi-save mo lang yan. Ayan. Ilong press mo siya. Tapos, lalabas yan. Tapos, ito ay save photo. Then, i-post ko sa Facebook. Pagka-post ko din sa Facebook, ay pag mayroon nang bumili, i-order ko din sa Shopee. Yun nga lang, medyo matagal. Kasi i-deliver ni Shopee ng ilang linggo. Pero anyway, yung mga customer natin ay naghihintay naman yan sila. Okay guys, so sana may natutunan kayo dito. And thank you for watching. Have a nice day. Bye-bye. So, yun nga guys, nakita nyo na kung paano ako mag-product source sa sling bag ni Nina. Yun lang talagang tandaan nyo. Dapat yung isang product ay maroon siyang maraming orders. So, doon kasi sa orders, doon mo malalaman na ang product na ito ay patok na patok ngayon. Pangalawa, hanapin mo yung seller na mataas ang kanyang ratings kasi talagang nagbebenta yan siya. Pangatlo, basahin mo yung mga comments. Huwag kang madali sa pag-order agad-agad kasi yung may mga seller talaga na hindi nila tinutuloy yung pag-ship ng isang product kasi nga minsan nauubusan, minsan wala na, minsan paasa lang din sila. So, ang susunod niyan ay ika-cancel nila yung inyong order. Ang susunod naman na step ay dapat siguruhin nyo muna na merong order, I mean, di ba nag-product source ka, tapos kinuha na natin yung picture, pinost na natin sa Facebook, dapat meron mo ng order bago natin i-order sa Shopee. Kasi doon sa Shopee, lugi tayo kapag natambay yung ating bags or yung ating product sa ating bahay. Kasi mahirap na ibenta yun, kasi hindi naman lahat gusto yun, di ba? Ang nangyayari niyan, tatambak at dadami yung iyong products. So, yan. So, nangyari na ako dyan at ayaw ko nang ulitin ang ganong pagkakamali. Bago sa channel nito, please subscribe at pakiclick na rin yung bell sa baba para ma-notify ka kapag meron akong bagong upload. Maraming salamat po dahil tinapos mo ang video ko and have a good day! Bye-bye!